I'm searching for something that I can reach. I'm searching for something that I can reach. I don't like the face, I don't want no face cash. Want to know another way, then let me be your case test. You like the sad eyes, black eyes, mom full of white eyes. That's me in the corner, you tell me goodbye. This feels sure no good for me. I'm always talking, now it's just you. And I swear I hate you and you leave. I like it anyway. Where do you go? I can't find you in the body sleeping next to me. And I go, where do you go? What happened to the soul that you used to be? You're on thinking, never single one boy. Got a million numbers in your phone, I'm your phone boy. I'm off the deep end, sleeping on that through the weekend. Saying that I love him, but I know I'm gonna leave him. You see, it's sure no good for me. Cause I'm always talking, that's just me. And I swear I hate you and you leave. I like it anyway. And I go, where do you go? I can't find you in the body sleeping next to me. And I go, where do you go? What happened to the soul that you used? Where do you go? I can't find you in the body sleeping next to me. And I go, where do you go? What happened to the soul that you Mahirap man po ang mundo na aming nilalakaran. Marami ang tiisin na yan ang mga hadlang. Ngunit hindi alintana ang gutom man o ang uhaw. Dahil aming nagunita kay Jesus tayong mahal. Huwag nating kalimutan ang atin niyang pagkahirap. Tayo'y kay Jesus, wala nang iba. Ito ang ating yaman. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Cristo. Sa gitna man ng pagsubok ay hindi uurong. Sa lahat na pag-uusig di kami nagpapatalo. Ikinararangal ko na ako'y tunay na Kristiyano. Ang Ama ang aming Diyos, tunay na makapangyarihan. Merong pamamahala upang kami mapangunahan. Ikinararangal ko ang kaugnayan ko kay Kristo. Binigay niya si Jesus upang tayo'y pangalagaan. Sa lahat ng panalangin siya ang ating nasubukan. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Paglilingkod sa Ama at kay Jesus ay pagsikapan ng ating kahalalan. Ay wag na wag nating bitiwan. Ngayon, Ama, taglay ko na ang tunay na kahalagahan. Hindi na hahayaan na ito'y mawalay pa. Lahat ng mga pagsubok ay amin nang nalampasan. Ngayon ang iyong iglesia sa mundo'y laganap
laganap. Buong mundo'y nakabahagi sa aming paglingap sa kapwa. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Cristo. Ang pangangaral ng sugo laging isa sa buhay ko. Pagpapasakop sa pamamahal ay isa sa puso ko. I'm proud to be iglesia ni Cristo. Sigaw ko sa mundo. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Cristo. Sa gitna ng pagsubok ay hindi uurong sa lahat ng pag-uusig. Di kami nagpapatalo. Ikinararangal ko na ako'y tunay na Kristiyano. Ang Ama ang aming Diyos, tunay na makapangyarihan. Merong pamamahala upang kami mapangunahan. Ikinararangal ko ang kaugnayan ko kay Kristo. Binigay niya si Jesus upang tayo'y pangalagaan. Sa lahat ng panalangin siya ang ating nasubukan. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Paglilingkod sa Ama at kay Jesus ay pagsikapan ng ating kahalalan. Ay wag na wag nating bitiwan. Aming Ama, maawa ka, samahan kami araw-araw. Marami pang tiisin aming makakaharap. Tuloy mo pong tulungan na kaming iyong mga hirap. Maibahagi ang kaligtasan, tunay na malapit na. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Sa gitna man ng pagsubok ay hindi uurong sa lahat ng pag-uusig. Di kami nagpapatalo. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Ang Ama ang aming Diyos, tunay na makapangyarihan. Merong pamamahala upang kami mapangunahan. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Binigay niya si Jesus upang tayo'y pangalagaan. Sa lahat ng panalangin siya ang ating nasubukan. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Paglilingkod sa Ama at kay Jesus ay pagsikapan ng ating pagka-iglesia. Ang tunay na karangalan. I'm proud to be iglesia ni Cristo. Hindi ka just Uncle Fernandez. 7:30 Labi. Oh, nitad si Kadjes sa Fernandez. Ay, may balag yun. 7:30. Salamat. Mahirap man po ang mundo na aming nilalakaran. Marami ang tiisin na rin ang mga hadlang. Ngunit hindi alintana ang gutom man o ang uhaw. Dahil aming nagunita kay Jesus tayong mahal. Huwag natin kalimutan ang atin ngang pagkahirap. Tayo'y kay Jesus, wala nang iba. Ito ang ating yaman. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Sa gitna man ng pagsubok ay hindi uurong sa lahat na pag-uusig. Di kami nagpapatalo. Ikinararangal ko na ako'y tunay na Kristiyano. Ang Ama ang aming Diyos, tunay na makapangyarihan. Merong pamamahala upang kami mapangunahan. Ikinararangal ko ang kaugnayan ko kay Kristo. Binigay niya si Jesus upang tayo'y pangalagaan. Sa lahat ng panalangin siya ang ating nasubukan. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Paglilingkod sa Ama at kay Jesus ay pagsikapan ng ating kahalalan. Ay wag na wag nating bitiwan. Ngayon, Ama, taglay ko na ang tunay na kahalalan. Hindi na hahayaan na ito'y mawalay pa. Lahat ng mga pagsubok ay amin nang nalampasan. Ngayon ang iyong iglesia sa mundo'y laganap na. Di hamak sa simula, ngayon na may tiningala. Marami ng mga tao
na namangha. Walang tigil ang iglesia sa gawaing pagpapalaganaw. Buong mundo'y nakabahagi sa aming paglingap sa kapwa. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Ang pangangaral ng sugo laging isa sa buhay ko. Pagpapasakop sa pamamahal ay isa sa puso ko. I'm proud to be iglesia ni Kristo. Sigaw ko sa mundo. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Sa gitna ng pagsubok ay hindi uurong sa lahat na pag-uusig. Di kami nagpapatalo. Ikinararangal ko na ako'y tunay na Kristiyano. Ang Ama ang aming Diyos, tunay na makapangyarihan. Merong pamamahala upang kami mapangunahan. Ikinararangal ko ang kaugnayan ko kay Kristo. Binigay niya si Jesus upang tayo'y pangalagaan. Sa lahat ng panalangin siya ang ating nasubukan. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Paglilingkod sa Ama at kay Jesus ay pagsikapan ng ating kahalalan. Ay wag na wag nating bitiwan. Ama, samahan kami araw-araw. Marami bang tiisin magkakaharap. Tuloy mo pong tulungan na kaming iyong mga hirap. Maibahagi ang kalikasan, tunay na malapit na. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Sa gitna man ng pagsubok ay hindi uurong sa lahat ng pag-uusig. Di kami nagpapatalo. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Ang Ama ang aming Diyos, tunay na makapangyarihan. Merong pamamahala upang kami mapangunahan. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Binigay niya si Jesus upang tayo'y pangalagaan. Sa lahat ng panalangin siya ang ating nasubukan. Ikinararangal ko na ako'y iglesia ni Kristo. Paglilingkod sa Ama at kay Jesus ay pagsikapan ng ating pagka-iglesia. Ang tunay na karangalan. I'm proud to be iglesia ni Kristo. Sige. Ingat. Sige, ingat bro. Bye-bye. Next time ulit.